Grabe, putik na yun. Napakalala ko talaga. Inis na ako sa sarili to, guys. Wala yung dalawa eh. Putik na yun. Ayaw pala nilang buksan yung pinto na yun. Takti. Hindi ko agad na ano yun. Dapat pala. Nilak pa siya. Nilak yung pinto. Buti matcha rin kay kuya. Itong dalaw sa iba uuwi. Akakainis, bad trip. Buti na lang talaga sa kanyang balik nun. Sana nakabalik sa kanya. Itong dalawa iba iuwian nito eh. Iba ang uuwian nito. Kainis.